Nagtambong ang Pinoy pop group nga BINI sa session sang Senado kahapon nga adlaw Mayo 6. Ini matapos ginpasidunggan ni Senator Bam Aquino sa Senado ang nangin performance ang grupo sa ginhiwat nga Coachella Valley Music Arts Festival 2026. Suno kay Aquino, ang grupo ang isa sa mga nagapamatuod nga maiyara sang world-class talents ang mga Pilipino. Nagfile man ini sang resolution bill o resolution bill number 370 agud kilalahon ang nangin kadalagaan sang nasambit nga P-pop group. Naibaluan nga gilayon man ini nga ginaprubahan sa Senado. Mr. President, ang tagumpay na ito ay hindi lamang panalo para sa industriya ng musika, kung hindi para sa buong Pilipinas. Pinatutunayan nito ang lumalaking potensyal ng ating creative economy at ang kakayahan nitong magbigay ng dangal at oportunidad sa ating mga kababayan sa buong mundo. Kaya naman, Mr. President, huwag muna tayong umuwi hanggat hindi nating naipapasa ang resolusyong ito bilang pagkilala sa pambihirang tagumpay ng BINI. Kaya muli po, congratulations kay Maloy, kay Mika, kay Sheena, kay Joanna, kay Gwen, kay Stacy, kay Ayat, kay Colette sa BINI. Ito po ay isang panalo para sa bawat Pilipino. Maraming salamat, Mr. President, mga kasama.